Hi guys, so galing tayong Gilmore kanina. Mga 8 o'clock ako nakapunta doon. Tapos nagbukas sila before 9. Nakapasok naman agad ako pang 7 to. So itong isa sa binili ko, yung Asus gaming monitor siya na VG258. Meron siyang 165Hz na refresh rate tsaka 0.5 na response time. Originally, bibilin ko sana is yung VG258QR na may 144Hz refresh rate tapos 1 millisecond na response time. Pero out of stock nila. So punta tayo dito kay War. So nagdagdag tayo ng around 2K. So yun, testingin natin siya kung gano'ng kaganda. So setup na din natin. Tamang kutsilyo lang. Kusina na kutsilyo. Tandaan nyo guys, don't point the blade towards you. Put away lagi. Charan. Ang laki pa nitong 24.5. So right off the box, meron tayong power supply. Meron tayong audio jack. Ito yung adapter niya. Cables. Meron tayong HDMI, tsaka meron tayong DisplayPort. Next yun. Parehas meron. Styrofoam, syempre, para safety. Tapos, labas natin yung mismong monitor. So, nakakabit sa kanya yung stand niya. At ito yung base plate niya. Another styrofoam. And papers. Asus VIP member notice, tsaka manual kung paano mo i-set up. Kailangan lang i-screw, tapos yan, screw lang, tapos direct na agad. Hindi, kasama na yung screw pala. Nice. So, hindi mo na kailangan ng screwdriver. Pakita ko sa inyo, wait lang. So, ito yung base plate niya. Yan, sa likod nun, meron siyang screw. Ayan yung kukonek lang. Bale, pwede mo siya itaas, tapos meron siyang ring na pwedeng iangat. So, doon mo na siyang iikutin. Just like that. So, punta tayo sa mismong monitor. Wow! Ito yung tsura niya. Ayun, light. Yung laki niya actually. Tapos sa likod, yung kanyang stand na kasama. Hindi pwede siyang tanggalin. Yung gusto mo yung mount. Pero sa case ko naman, gagamitin ko na lang siya. Pakit natin yung base niya para makatayo siya. So, ikot. Easy lang yung installation niya. Papasok lang natin. Screw lang natin. Okay. Pakita ko sa inyo sa side view. Itong point na to, parang may dalawang fork. I-install mo lang siya muna. Yan, hanggang lumapad. Tapos, from here, gamitin mo yung susi na screw. Hindi mo na kailangan ng screwdriver dito. Kaya mo lang kamayin. So, ganito ng base. Ito lang dalawang port na to. Papasok lang natin dito. From there, ikot lang yung screw. Right. Righty-tighty. Tapos balik na natin yung compact. Ayun, naka-set up na siya. Yeah. Ayun. Tapos balik mo lang yung susi. Ayun na siya. Installed na siya. Wow. So, 24 inches. Looks good. NVIDIA G-Sync. So, ito yung mga I/O ports niya. Meron siyang audio, meron siyang DisplayPort, HDMI, DVI, tapos ito yung power supply, DC-in tawag. Yung mga sa options niya, itong 4 na clickable, tapos analog. So, ito yung kanyang height and swivel adjustment. Yun. Nice. Back side niya. Asus logo sa taas. Tapos meron siyang design na parang sa Strix yata. Ayun, guys.